Tatlo po. Ay, dalawa. Dalawa pa po. Nagpagupit siya? Hindi. Ano mo yung sinabi? Hoy! Ay, oo nga po. Sinabi sa akin kahapon. Hindi ka pantay maghapon. Ah?
Ikaw magbandaw ka na dun, ikaw magbandaw ka na dun. Ayaw ni Bibi. mama mo, sali mo.
White candy. White candy. White candy. Bibili nga ng halo-halo yan. Ayan o kay Ate Ern, kay Mama, sa'yo. Di ba? Daya ko lang siya ako. May ganito ka.
Asan yung papel mo?